liga, 60. Ay ba? Ya, 50 lang yan, 50. 50. Thank you, te. Okay, salamat po. Sige, ganda tayo. Saan? Hoy, ay malambot, gago. Magkano? Kulang pa rin. Eh, magkano kabya? 20 lang yan. Nandiyan ka batan po? Sige lang. Buwa ka lang. Buwa lang. Datong tulingan. Kano kilo? 150. Ayan. Yan, kilo yun. Tinupok na isang dala na po kanya po. Nariwa po yan. Yan na lang. Sandaan na nga lang, hindi ubos lang. Yan na lang eh. Nalilig ko. Nariwa po yan. Boss, galunggong te. Sige, boss. Matala po. Sige, sige, sige. Alin, boss? Ito? Galunggong te, 50 lang. Ganyan sa babae. Maliit to. Kuya, pwede pa tanggal hasa? Galunggong boss, 50 lang boss. Kasi ba talaga ko kumita? Kami po unang bayad. Yan nga po. Ha? Thank you, ah.
Bago po mo. Diyan ka na kukuha sa'yo. Wala pang utos eh.